Amen. How many are ready for the Word of God? Amen. Parang mahina. How many are ready for the Word of God? Amen. We're uh, ending our series on the Book of Proverbs today. So I will be sharing po yung second part ng uh, ating series na naging two part, no? Yung Life Records. Uh, the, the first part ay last Sunday at ngayon po natin tatapusin ito. So join me as we read our text this morning in uh, Proverbs chapter 6 po. 16 to 19. Ayan. Sige po. Tingnan po natin. Buksan natin mga Bible stand in Proverbs 6, 16 to 19. At sabi po dito, what the Lord hates. Come on, say that with me. What the Lord hates. Wow. Sabi po dito, the Lord hates these seven things eyes that show pride, tongues that tell lies, hands that kill innocent people, hearts that plan evil things to do, feet that run to do evil, and last verse witnesses in court who tell lies, and anyone who causes family members to fight. So if you're taking down notes this morning po, i want to talk on this subject entitled seven things god hates amen if you are uh, joining us online type that in the chat seven things god hates once again good morning darak fam and it's a joy to see all of you this morning can you give your neighbor a, a wonderful smile come on come on Sabin mo, you look good today Batihin mo naman yung yung iba, para naman medyo ngumiting itian Hallelujah. So for the past, I think, two months po, no? We've spent like two months, uh, eight weeks po sa Book of Proverbs. And I hope by now, we are really learning and we are getting wiser. Ito pong ating series and entitled Wise Up. And I, I do believe... Sabi po ng Bible that the days are evil and we need to to walk as wise, not as unwise. Tama po ba? No? And gusto ko pong tapusin yung series natin about dito sa, again, seven things God hates. Maybe some of you are, you, you felt uncomfortable nung binasa nyo, seven things God hates? Wow! Parang, totoo ba to? Mayroon palang mga bagay na hini-hate ang Diyos? I thought God is not a, a hater. Wow. You know? Maybe yung iba po sa atin, medyo naging hindi ka komportable. No? Uh, yung dictionary po, it defines the word hate as intense dislike. So ang tanong po ngayong umaga, can God really dislike something so intensely? Meron po bang bagay na, na kinamumuhian ang Panginoon? And doon po natin, the Bible says that He can, and in, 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 the, in our text, Proverbs 6, 16 to 19, actually we have a list of seven things that He hates, seven things that He detests. Tama po ba? no? And makikita po natin dito, what we have here is a list of sins that deal with the deepest heart motives of men. Gusto ko pong explain sa bawat isa, hindi lamang po itong pitong bagay ang kinamumuhian ng Panginoon. While these aren't the only sins that should be avoided, but they do sum up most of the wicked things condemned by God. And I decided po this morning to to speak from this passage because sometimes look at me, these are sins even christians must overcome by the grace of god palakpakan mo yung panginoon sino pong naniniwala hindi po tayo exempted dito and maybe while you are reading the text a while ago may conviction na agad doon sa mga bagay na sinasabi po ng ng bible and i think it's very important very foundational that we understand this message so that we will walk wisely we will walk uprightly righteously dapat po ma intindihan natin paano ba tinitingnan ng panginoon yung kasalanan hello we need to understand how god regards sin and according to verse 16 he hates them hello and more than that according to so verse 17 they are an abomination to him Para pastor ang bigat naman ng word na abomination let me put the word abomination is used for something that is so horrible that it invokes feelings of intense dislike. For example, if you do not place a piece of meat in your refrigerator, but leave it outside for a few days, ano pong mangyayari sa tingin nyo? Kung di nyo po na-ref yung meat nyo at iiwan mo sa labas, ano pong mangyayari? You will be greeted with a, what? with maggots? Masusuka ka sa amoy? Hmm? Makikita mo yung, yung napaka-dreadful sight of, of rotting meat at punong-puno po ng uod at ng, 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 langaw. Tama po ba? So imagine that, that scenario Eksakto po doon yung, yung pwede nating sabihin that sight it's like an abomination to you ayaw mong makita sukang sukaka diring dirika and i want to use that illustration by saying that is the way you should regard sin it is an abomination Uulitin ko po, bawat isa po tayo dapat pala gano'n yung tingin natin sa kasalanan. Kung paano nakikita ng Diyos yung kasalanan, dapat gano'n din yung attitude natin sa kasalanan. Can I hear an amen? Tama po ba? Your sins should be so abominable to you that you cannot wait to get rid of it. At wala kang ibang gagawin kung hindi magrepent at i-confess po ito sa Panginoon. Nandiyan po ba tayo? So yan po yung dapat natin. I, I pray that by the grace of God, everyone in this room, we will hear the voice of the Lord clearly. At kung may makita man po tayong abominable sa ating sarili, I hope by the grace of God, We will be able to come to him with a humble heart. That's why we in 1 John 1 name, that if we confess our sins, he is able and just to forgive us. So now let's take a closer look. Po. Dito po sa seven things that God hates. Number one, are you ready? Number one is a proud look. I say that with me? A proud look. Ano yung chura ng proud look. Paano yung proud look sa tingin nyo? Oh, ah, tama? Yung tingin na, normal na tingin pero may sinasabi yung tingin. Ah, tama po ba? Have you experienced na meron tumingin sa'yo at tinignan ka from top to bottom? <laughs> A proud look. No wonder, alam niyo po, pride is the number one sin. Dito po sa listahan at yung pride po, it's number one kasi it makes us think that we are number one. <laughs> Yan po yung kayabangan na dala ng pride. It is, you know, sin is also a sin that is often easier to detect in others than in oneself. Alam niyo po ba, mas madali daw pong makita ang pride sa ibang tao kesa sa sarili minsan nabubulagan ka na, napaka-prideful na natin, and yet hindi natin makita. The most obvious forms of, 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 uh, of pride are boasting, pagmamayabang, attention-seeking, yung gusto mo nakatingin lahat sa'yo, yung gusto mo sa'yo yung focus, yung gusto mo ikaw ang bida. Hello? Desiring to be honored and praised. And there are some forms po ng pride that are quite subtle, katulad po ng putting others down all the time. Mapang maliit ka. Masyado kang believe sa sarili mo at pag tinitingnan mo yung iba, napakababa ng tingin mo. Lagi mong binababa. Lagi mong parang lagi, la, bala mo, pagdamusakan mo laragi rin tao. Hello? Alam niyo po mga quite uh, subtle po na forms ng pride you become easily offended. Wow, pride din pala yun. Madali kang masaktan. Kaya dapat pag talagang nagmamature ka kay Lord, hindi ka na masyadong sensitive. Hello? Hello? Yung lumalalim kay Lord na babawasan yung pagiging sensitive. Di ka lang makamayan, di ka lang pinansin. Na ako magbalik in church ni Hello. Nandyan po ba tayo? Becoming easily offended. And quite subtle po, you are indulging in self-pity. Pati papalayon pala yun. Madalas kang mag-pity party. We need to understand, number one, what God hates is a proud look. Pride is the root cause of many other sins. Someone put it this way, nasabi po nila, pride is the cause of all disobedience and rebellion against God. Or in short, Pride is the mother of all vices. Lahat daw po ang pinag-ugatan niyan ay pride. Ang pride lang naman yung nagpabagsak kay Lucifer. Tama po ba? pride. Dahil po sa pride ng anak, nagugat na ng maraming klase ng kasalanan. Ang pride din po, is often the cause of ongoing strife and problems in human relationship. Bakit marami pong asawang naghihiwalay, maraming kay pagkakaibigan na naghihiwalay? Because of pride. Ayaw nating magsay ng sorry. Ayaw nating lumapit. Ayaw nating kumausap. Pride. And I think, yan po yung, alam mo yun? it, This is very timely. We're talking about the things that God hates. And if the church is the body of Christ, then we need to align our hearts sa heart ng Dios. That by the grace of God, we will learn from what the Bible is saying. matuto po tayo at maihambol natin yung sarili natin so that the people outside will see the testimony ng pagmamahalan natin dito sa loob. Palakpakan nga po natin yung Panginoon. How, how will they believe yung gospel na pinipreach natin kung tayo mismo hirap tayong magpatawad? Alam ko lahat po tayo. Walang excuse sa atin. Lahat tayo nakaranas. Sino dito naranasan mo ang hirap magpatawad? Tas kamay. Have you experienced it? Lahat po. Pero praise God po, binabago tayo ng Panginoon araw-araw. Yung pride point also tends to make a person isolate himself from others and from God. Kaya importante po, no? na marinig natin to dahil po pride pala yung minsan lumalayo ka kay Lord. Naranasan natin before, nagdamdam ka kay Lord, nagtampo ka, may mga bagay na hindi sinagot ng Panginoon. At in-isolate mo yung sarili mo. Isa po palang form ng pride yon. It is pride that says, I am self-sufficient. I can do everything on my own. I don't need anybody's teaching or advice. I don't need anybody's help. I don't want to share the credit for what I am doing with anybody else. Yan po ang pride. Gusto mo, ikaw lang ang focus. Sa'yo, nakatutok. Sa'yo, yung yung spotlight. Believe ka sa sarili mo na kaya mong gawin lahat. Hello. Hello. Ibig sabihin po, mas ine-elevate mo na yung sarili mo. Tama? Pride begins when a person thinks too highly of himself. Kaya po pag tayo ma-pride tayo, mahirap pong magpagamit kay Lord. Because for us to be used by God, we need to have a servant's heart. Kailangan mong maging servant, kailangan mong magpagamit. Tama po ba? Importante po 'yan. Alam niyo po, malaking task 'yung 'yung yung yung pinapagawa ng Panginoon sa church. The harvest is really plentiful but the workers are few. And I pray that we will all continue to to you know understand yung call natin that we are not just called to to attend every Sunday. But I pray mas mabuhay lalo yung spirit of volunteerism at magpagamit po tayo sa Panginoon. Ano man po yung skill na binigay ni Lord sa inyo, paggamit nyo po yan. Palakpakan po natin ang Panginoon. So paano po? Ano po yung remedy? What's the remedy for, for, for pride? I believe that the remedy for, for, for pride is we need to have a correct view of oneself. Kung, kung mataas ang tingin mo sa sarili mo, kailangan itama mo ito you need to understand that the right view is we are nothing but hopeless. Helpless sinners incapable of gaining acceptance with God by our own self-efforts. You need to understand that. Kailangan mong makuha tayo po ay kinahabagan lang ng Diyos. If not for the Lord, we are hopeless, helpless. We cannot even save ourselves. You cannot, oh, ano mo yun? Wala, wala kahit anong effort mo. You cannot save yourself with, by, by good works. Not by charity or what? Hindi po. Wala kang magagawa para iligtas min sarili mo. Hindi ka aabot dun sa pamantayan. That's the, that's the truth. Kaya po si Jesus lamang po ang solusyon. He is the way, the truth, and the life. Palakpakan po natin ng Panginoon. Kaya kung naintindihan mo yon, makikita mo kung sino ka talaga na kinahabagan ka lang ng Panginoon at mawawala yung yabang mo. Matatanggal yung pride pag nagkaroon ka ng correct view of oneself. Hello. Ang ganda po ng buhay ni Apostol Pablo. That Apostle Paul understands kung ano po yung biyaya ng Panginoon sa buhay niya. Apostle Paul can boast sa maraming bagay. But sabi po ni Paul in Philippians 4.13 that I can do all things through Him who strengthens me. Nakakayanan niyang gawin lahat kahit po sa lahat ng napagdaanan niya, nakulong siya, pinagbogbog ni Latay, lahat po naranasan niya, na shipwreck siya, pero sabi niya, nakakayaan ko lahat to na mag-progress. Dahil sa kalakasan na binibigay ng Diyos. Hindi dahil malakas ako, hindi dahil magaling ako. Sabi din po ni Paul in 1 Corinthians 15.10, But by the grace of God, I am what I am. Hello? Sa biyaya ni Lord. If you understand God's grace, you will not see yourself na mas mata sa iba. Hindi ka lalakad with a proud look. I am a manager. I am wealthy. No. You are a helpless sinner. Saved by grace. Wala ka mapagmamalaki eh. Hindi mo man mahaharap yung mga rewards mo dito sa lupa sa harap ng Panginoon. Wala po tayong mapagmamalaki sa harapan ng Diyos. Kaya po maganda meron tayong tamang view ng sarili natin. So if someone praises you for something, you can say, glory to God. It is all His doing. All glory be to God. Palakpakan nga po natin yung Panginoon. Come on, hallelujah. It's good to hear na yung Darak family, nakakasanayan po natin sabihan, glory to God. Ang Diyos ang bida. Siya ang maitaas. Hindi ako. By the grace of God, I am what I am. I am only a sinner saved by grace. So that's number one. Maging maingat po tayo. Paano natin tingnan ng iba? Paano tayo gumalaw? Minsan kay hindi ka nasasalita. Sa actions mo lang, napaka-prideful mo eh. Yan po yung ayaw ng Panginoon. Second po, number two na ayaw ng Panginoon, what God hates, tongues that tell lies. Hello? Come on. If you were to look at our passage po, again, you will notice three out of the seven sins have something in common. Tingnan niyo po. Sabi diyan, tongues that tell lies witnesses in court who tell lies, and anyone who causes family members to fight. These three have to do with the use of tongue. Tingnan nyo, isa pa po, pangalawa sa kinamumuhian pala ng Panginoon, yung isang dila na mathenongaleng. the sins of the tongue. It is interesting, church, to note that the sense of the tongue take up a large proportion of the seven sins in our passage. Di po ba kayo nagtataka? Sa pito, tatlo doon kasalanan nito. Nandila mo. Hello. Di po ba kayo nagtataka? Makasalanan to eh. Parang hindi na po nakakapag-amen yung iba. Ano, check mo nga yung dila niya, baka umurong na. Hello? The sins of the tongue. Nandiyan pa po ba tayo? In the book of James po, na-explain dito, itong little organ, yung ating pong tongue, is compared with two things. Una po, let's show the picture, the bit that is placed in a horse's mouth to direct its movement. Yan pong nakalawit dito, na bakal papunta po sa tang niya, yan yung tinatawag na bit. At yan po ang, ang, ang hinihila ng kutsero. Sa simple pong yan, na dedirect niya yung movement ng kabayo kung saan siya pupunta. Wow, grabe no? So kung di mo mapasunod yung asawa mo, alam mo na yung gagawin mo. Hindi, nee, joke lang. <laughs> Wag mo siya lagyan yan, ka uwi. And another is the rudder of large ship. Napakalaking barko, pero ito pong maliit na yan, maliit pa yan compared sa laki ng barko. Yan yung tinatawag na rudder, yan po yung elising yan, yan po ang kumokontrol din po sa barko. Tingnan nyo, Napakaliit pero napaka powerful. The same way James was explaining, your tongue is like that. Napakaliit pero makasalanan. That sometimes we uses our mouth. On a Sunday, we say hallelujah, praise the Lord. And on Monday, <industria> Ang hirap na ginagamit natin yung bibig natin na linggo to adore the Lord and Monday to send profane things. Tuesday, Smith. Wednesday, chismith na naman. Thursday, pagmumura. Sana wala na po nagmumura sa atin right now. Tinan niyo po, napakamakasalanan po ng ating dila. The point po dun sa illustration natin is that we must not underestimate the power of the tongue. Because what we say can do either a lot of good or a lot of harm. Sa liit po nito, pero pwede pong sumira at pumatay ng tao ang ating mga dila. And when the tongue is controlled by a sinful heart, the amount of destruction that can result is appalling. Matindi at malaki po. Sabi pa nga ng James, itong, itong, itong tongue mong yan, pwedeng makapag-start yan ng yung isang spark. And it can start a big fire isang spark lang. Di ba nga? Maliit lang nga na chismis, pwedeng sumabog ng marami ng maniniwala at masisira ka na sa isang maliit lang na chismis. Hello? That's why in Romans 3.13 to 14, sabi ni Apostle Paul, their throats are open graves, their tongues practice deceit, the poison of vipers is on their lips, their mouths are full of cursing and bitterness sana po, matuto na po tayo at magrepent po tayo because in human history, ang dami pong stories of how lies, of how deceit, boasting, flattery, false accusations, gossip have not only caused much pain and suffering, pero marami na pong relationship ang si nasira, a lot of marriages, churches, movements, kingdoms, and empires ang nawasak dahil po sa talim ng ating dila. Sabi ng Jeremiah 79 that the heart is deceitful and desperately wicked. Hello? Nandiyan po ba tayo? The only way, church, that the power of the tongue can be subdued and harnessed to do good instead of evil is to change heart Para mabago yung lumalabas sa bibig natin, dapat mabago yung puso natin. Tama? Kaya po dapat may pagbabago. This takes place when a person becomes a Christian. And I think one of the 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 first signs of this changed life is in his speech. Hello? Napansin niyo po ba yun? Nung naging kristyano ka, nakilala mo yung Panginoon, yung unang nabago sa'yo, yung pananalita mo. Hello? Dati, puto kutsinta yung lumalabas sa bibig mo. Puro pagmumura, puro cursing. Napalitan ng praise the Lord. Hallelujah, glory to God. Tama po ba? Palakpakan natin yung Panginoon. Sabi po ni Matthew 12:34 to 35. Sabi mo ni Jesus, you brood of vipers, how can you who are evil say anything good? For the mouth, ayan na, look at this. For the mouth speaks what the heart is full of. Hindi lang pala basta madumi yung bibig, yung karumihan ng gagaling daw sa puso. Hello? Hello? a good man, look at this, brings good things out of the good stored up in him. And an evil man brings evil things out of the evil stored up in him. So kung meron pong dapat baguhin, ano po yun? Ang ating mga puso. Tama po ba? I hope now that You have a relationship with the Lord sana po hindi na natin nakikita ang sarili natin sa pagsisinungaling. Sad, sad there's a sad truth that even some Christians they you know they use that term white lie. Pastor it's just small just littleunti lang. White lie wala namang white lie. A lie is a lie. Anong white lie? May pakulay-kulay pa eh. So pag-Kristyano po tayo, hello? We need to be a, a people of integrity. Mahina, parang mahina yung amen dito sa bagay na to. Kung anong pinangako din natin, ginagawa natin. Kung anong sinabi natin, dinideliver natin ginagawa natin na nakikita sa actions po natin. Tama po ba? So wag po sana tayong kakitaan na iba yung sinasabi sa pinapakita po natin. Gising pa po ba tayo? We need to make sure that everything that we say is true or based on the truth or a true reflection of our intentions and motives. Sabi po ng Revelation 21, 27, that God hates lying. And that no, 21 verse 8 tells us that all liars will have a part in the lake of fire. Sinabi yan sa Revelation, buksan nyo yung Bible nyo, binanggit yung mga sinungaling. So bilang Kristiyano, hindi po dapat tayo napupuno ng mga kasinungalingan. We need to be a people of truth. If we understand and you have accepted Jesus as your Lord and personal Savior and the Holy Spirit took residence in us and the Holy Spirit, He is the Spirit of truth, then we need to speak the truth and walk in the truth ng Panginoon. Gising pa po ba tayo? Number three, the sins of the hand, heart, and feet. Sabi po dyan sa verse 17 to 18, no? Hands that kill innocent people. Nakita niyo po yan? Hands. Heart that plan evil things to do. And number, or and, and last, feet that run to do evil. So what these three sins po share in common is their association with the parts of the body. Pinanggit po on, the heart, the hands, and the feet. There's another passage po in the Bible that teaches us the right and wrong use of our body parts. Romans 6, to 13, sabi po diyan, therefore, look at this. Do not let sin reign in your mortal body so that you obey its evil desires. Do not offer any part of yourself to sin as an instrument of wickedness. Wag daw po nating ahayaang magamit anumang parte ng ating katawan para po sa kasamaan. But rather, offer yourselves to God as those who have been brought from death to life and offer every part of yourself to him as an instrument of righteousness wag daw po nating hayaan itong katawan na to kasama pong ni redeem ng Panginoon yan at wag mong hayaan na may parte ng katawan mo na gagamitin o magagamit sa kasamaan pero dapat po, ngayon naintindihan mo yung ginawa ng Panginoon sa iyo sa kus ng Kalbaryo, itong katawang to, paggamit mo sa Panginoon. Paglingkuran mo siya. Ano man yung talent, ano man yung skill, ano man po yung capabilities na binigay ni Lord. That should be used for His glory. Amen po ba? Kailangan po malinaw po nating maintindihan po ito. I want to to give a, a a an example sa buhay po ni Noah. Noah built the ark, alam po natin ito, no, to save his family from the flood sa pamamagitan po ng kanyang kamay. Hindi po bangka 'yung pinagawa ng Panginoon, ha? Barko. Nagamit ang kamay niya for God's glory. But look at this. But those same hands later Planted a vineyard that brought about his downfall into what? Drunkenness and shameful behavior. We can read this in Genesis 9:20-21. 20 sabi po Noah, a man of the soil, proceeded to plant a vineyard. Atan sabi, when he drank some of its wine, he became drunk. and lay uncovered inside his tent. The same hands po na ginamit niya para i-build ang ark ay siya rin pong ginamit niya to plant the vineyard. At makita po natin ang nangyari na lasing po tong si, si Noah, no? uncovered inside his tent. Another example, the skillful hands of David po. That played David 's harp in, in praise of God were the very look at this, same hands that wrote the letter which put Bathsheba 's husband to death. We can read this in second Samuel 11, 14 to 15, Sabi Pujan. look at this. in the morning, David wrote a letter to Joab and sent it with Uriah, and it he wrote. Ano sinulat ni David? Put Uriah out in front where the fighting is fiercest. Then withdraw from him so he will be struck down and die. Grabe, tinan yung ginamit po ni, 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 ni David. Napaka-skillful ng kamay. Ang dami rin pong instruments na ginawa ni David. Pero yun din pong same na kamay ang ginamit niya sa pagsulat sa plano po na ipapatay ang asawa po ni Bathsheba. When King David did this, his hands fitted the description. Sabi din sa Proverbs 6.17, 6.17, hands that shed innocent blood. And this bring us po to consider the sin of first, pag natin to, hands that kill innocent people. Maganda po yung topic na to because human life is sacred because of the image of God that we all bear. Alam niyo po ba napaka-sacred po ng buhay ng tao? Because we were created in God's own image and likeness. So there is no need na elaborate po natin to the sins of murder and manslaughter since they are universally recognized as criminal offenses po. At ito po yung mga abominable acts. But look at this church. There are two sins involving the taking of human life that even Christians are sometimes unsure about. Pag usapan po The first po is suicide. Listen carefully. I think this is now a growing problem. lang po sa Pilipinas, but even in other parts of the world. that there are more people who are attempting suicide now because of depression, stress, and broken relationships. At ang tanong, what does the Bible teach about suicide? Ano po ba yung dapat nating malaman patungkol dito para maliwanagan po tayo? It teaches that man, look at this, is not the Lord and owner of his life. Hello? na po taknopuan tang eba gisingin mo naman yung katabi mo yugyugin mo hello hindi daw po tayo yung owner ng buhay natin your life belongs to god therefore determining the moment of death is not your prerogative prerogative at all but god's ang dios lamang po ang may karapatang kumuha ng ating mga buhay. At kung titingnan po natin yung Bible, there are at least five persons who took their own lives. Nandyan si Saul and his armor bearer. In 1 Samuel 31, 3 to 5, si Ahitophel. 2 Samuel 17, 23, the Israelite king, Zimri. 1 Kings 16, 18 to 19. And of course, si Judas Iscariot po na mababasa natin sa Matthew 27. 3 to 5. Makikita po natin, alam niyo po, gano'n man kahirap ang buhay, hindi po dapat natin kinoconsider na kunin ang ating sariling buhay. We need to understand we have been bought with a price and your body is now the temple of the Holy Spirit. And suicide is sinful because it destroys God's temple. I understand po yung mga nagiging problems mentally, especially when you are in deep depression. Don't let suicidal thoughts enter in your mind, but you need to turn to Jesus for refuge and hope. Perhaps some of you will ask Pastor, what if I am terminal, terminally ill? Would it be wrong for me to? refuse some medical treatment? Maganda pong tanong yon. Parang suicide na po ba yon, Pastor? I can safely say that the answer is no. For example po, when hope of being restored is very slim, kunwari po, no, yung chance na lang ay sobrang liet, kahit operahan pa or what, nandyan po ba kayo? Kunyari, wala na, at, at yung, yung yung chance ay napakaliit at yung treatment po is going to be very costly it would not be wrong to cast oneself on the lord to dispose one's case according po sa divine will ng panginoon rather than to struggle for some uncertain hope of healing no i think binibigyan naman po tayo ng wisdom ng panginoon kung ano po yung dapat nating gawin no and i want to to say this carefully also that it would also be wrong to refuse ordinary means of medical care katulad po ng oxygen ng ng warmth ng food and water yung pag, yung yung pag-iwas mo sa mga bagay na yon ay kasalanan din po Because to refuse this is to terminate life. At para pong nag-a-attempt ka na rin ng suicide, na iwasan mo yung mga bagay na yon. To, re to, request for a lethal dose of medicine, lalo na po kung tinatanong nyo about euthanasia, mali din po. It's also, you know, to attempt suicide. So yung malinaw po na kasagutan rather than ending your own life, a terminal, terminally ill believer may pray that God will take him home soon. Yun po ang mas malinis na kumpong, alam mo yon gets mo, ayon mo nang mahirapan, etc. Buti pa po ang desire natin, Lord, kundi na rin po tatagal, kunin mo na. Huwag ka nang gagawa ng ibang intervention na magkakasala ka pa na mo pa yung buhay mo or kukunin mo yung buhay ng mahal mo sa buhay. Okay? Pag-pray mo na lang po, Lord, if it's your will, kunin niyo na po siya para hindi na po siya mahirapan. Dahil ang Diyos lamang po, God alone has the right to terminate our life. Another one, I want to shed light po dito sa uh, another form of shedding innocent blood is through abortion which is the killing of the unborn child. Ito po ay sinful and morally wrong again because it violates the sanctity of human life. However, I want to say po there is also one exception. Na for example po malalagay sa panganib ang buhay ng nanay at ng anak. Nakuha po natin. Gising pa po ba tayo? If the life of the unborn can be taken when a continued pregnancy would put the mother's life in jeopardy, so pwede pong ma-justify na mas piliin po sa case to case, medically, pipiliin po kung siyempre, mas liligtas po nila yung buhay ng kanyang nanay. Depende po. Pero ngayon po, actually, mas naiiwasan na yan dahil sa advancement ng technology natin. Bago pa po mangyari yan, naiintindihan o nakikita na po sa pag-check -che kung ano po yung, yung estado ng bata sa loob. Kaya po, hindi na. Very rare na po yung ganong mga kaso. Tama po ba? Pero again, maling-mali po. It's sad, sad to say, some choose to abort their child because they have found out through amniocentesis na yung iba po may down syndrome or they lack arm or leg no uh, alam niyo po yung yung pagkakaroon ng mga bagay na yon hindi rin po legit na rason para patayin mo yung bata at di mo siya bigyan ng pag-asang mabuhay again wala po tayong karapatan para kunin ang buhay ng mga batang yan at nakakatuwa po alam niyo po may mga games ngayon sa Paralympics na kahit po meron kapansanan yung mga tao, they can play volleyball, they can play basketball. Yung iba, they are winning gold medals. Imagine that! Tingnan mo yung hope na nabigay sa kanila. Just imagine kung kilala mo si Nick Vujicic. Sino po nakakilala? Walang kamay, walang paa. Pero he's making an impact all around the world because of his testimony. Yung taong walang kamay at paa, mas masaya pa ata sa'yo. Totoo. Wala kang mababakas sa kanyang muka. If you can hear his testimonies, man, parang siya yung pinaka-positive, pinaka, ikaw pa atang may encourage sa buhay niya. Walang paa yan, walang kamay yan, pero pinaka-masayang makikilala mo. Hindi ka ba papasalamat? Hindi ka ba pasasalamat sa Panginoon? Ikaw kompleto ka, lungkot-lungkot kang hene. Eh? Hello? Diba? Kompleto ka. Parang mas lagpak pa yung sitwasyon mo, yung, yung pag-iisip mo doon sa taong yon. Letter B. Bilisan ko na po, over time, na hearts that plan evil things to do. Yung pong phrase in Proverbs 6.18 is linked to Genesis 6.5. The Lord saw how great the wickedness of the human race had become on the earth, and that every inclination of the thoughts of the human heart was only evil all the time. Grabe po, no? For instance, yung, yung, buhay ni Jacob, Jacob cheated with his own brother, si Esau, and dahil po sa kanyang birthright, alam po natin yung story, nag-take advantage po sa blindness ng kanyang tatay, at niloko niya po ang kanyang tatay para makuha yung blessing. And in those both instances, The, the motivation for plotting evil was covetousness. Ang ibig sabihin po ng covetousness, to covet is to seek, to obtain something or someone, some possession, some recognition, or some pleasure that it is not the will of God for us. Kaya kasalanan pong to covet. Hello? Nasain mo yung bagay dahil di naman will ng Panginoon sa iyo. Kaya pala dapat discerning tayo, hindi lahat ng nakikita mo da ay para sa iyo din. And the way to avoid being covetous is to be content with God's plan and God's provision for us. I think this is the number one problem that even us Christians are going through yung the problem is of contentment. Nakikita mo kasi lahat sa Facebook. Oy, may kapunta na yung Ay, balik-balik yung aborakay, ang gako mong Ay, meron naman siyang bagong sapatos. Ay, may bagong relo na naman siya. Ay, bumili na naman sila ng bagong bahay. Ay, bago na naman yung sasakyan nila. So what? Anong Anong problema? Mataya ka ba? I mean, real talk, di ba? Kaya nga minsan, if you will not handle properly yung paggamit ng Facebook, it will kill you. Mapupuno ka ng inggit. You're seeing a lot of your friends on, on the social media. Instead na matuwa ka, oh, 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 oh. mahirap pong mamuhay ng may inggit. Buti pang lakaran mo yung plano ni Lord sa buhay mo and be contented with whatever God is giving you. Be contented? Because even God knows sino pagpapalain niya. He knows the timing. I think that's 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 hard to accept sometimes because we we live in a a time where alam mo yon everything is instant even sa plan ni Lord, we want it instant. You don't, yung, yung, yung pagka-instant, yung tipong kape-pray mo lang bukas, gusto mo nandyan na yung pinag mo? Ganun ka-instant? Kaya nga, sa, kahit sa pag-order mo ng mga parcel mo, tagal naman ah, sa China. Ay, pa so, bahal pala magbanggit ng mga aga. Cut nyo na lang, no? Diba? Ang tagal! Ano nalag nawala na, pa daw sa sa dagat yung parcel mo. Hello. Maging contented ka. Hello. Philippians 4:11 to 12 Paul said, I am not saying this because I am in need, for I have learned to be content whatever the circumstances. What ever the circumstances. Meron man, praise the Lord. Wala man, praise the Lord. You have praise report, praise the Lord. Even though you're going through a tough time, still praise the Lord. Palakpakan po natin yung Panginoon. Di ba? Maging kontento ka. Ang hirap naman, lagi ka nakaganyan. Kamo I know what it is to be in need. I know what it is to have plenty. I have learned the secret of being content in any and every situation, whether well-fed or hungry, whether living in plenty or in want. No wonder makakulong na ini susula iya pa ye. Nakakulong na, ini-encourage pa 'yung mga nasa labas. Hello. If you want to keep your heart from, from devising wicked imaginations, you must be content with whatever God has given to you. Your possessions, position in life, abilities, opportunities, and whatever legitimate pleasures that you can enjoy. Maging contento Ayo, ngayon. Embrace mo anong meron ka. Huwag mong hanapin yung wala ka. Minsan kakahanap mo sa wala, hindi ka na nakakapagpasalamat sa meron ka. Hello? And lastly, letter C, feet that run to do evil. Feet that run to do evil. Sabi ko nga po kanina, we live in an age of instant food, instant coffee. Lahat po ay instant. Ito pong bagay can produce some very unrealistic expectations po sa atin. It fosters a selfish desire to what? See the, again, quickest results. Connect ko po sa sinabi ko kanina, nagmamadali ka ngayon, yumaman, nagmamadali ka na, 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 umunlad agad yung business mo, nagmamadali ka ma-promote agad. Yan po. Kaya, you are now devising mga bagay, wicked schemes, things, para po makuha mo may mga bagay ng mabilisan. For example, those who want to get rich quickly will gamble and take, take huge risk with their assets. Sana po kung, kung tinanggap mo na si Jesus, wala na ditong nagsusugal. Mamaya, pinagpipray mo pa yung eh. Hello? Pag kristyano ka na eh nakatataya. Wala nang loto. Ano pa ba? Weteng. Ano pa? Sabong. Hello. Hello. Those who want immediate action against people who have offended them will take matters into their own hands. Yung mga taong nakapanakit sa'yo, gusto mong balikan, gusto mong gantihan. At ang tao na gusto manlamang, manlalaman ng kapwa, gusto makarating doon sa tuktok, lahat gagawin niya. Feet that run to do evil. Mag-ingat po tayo because some things in life simply cannot be done in a hurry. You need to understand, God's timing is perfect. I remember, meron pong sticker na pinalagay si Pastor Rod doon sa aming sasakyan before. Doon sa L3, I think. Tama po ba? God's timing is perfect. Be patient. Can you say that to the person next beside you? Can you say that? God's timing is perfect. Be patient. Come on, turn to the other. Come on, sige po, kalapitin mo, sabihin mo, God's timing is perfect. Be patient. Alam ni Lord, God knows what He is doing. He knows the timing. He knows when to give it. He knows when to bless you. He is Jehovah Jireh. He sees. Oh, come on, come on, come on. Come on. Jehovah Jireh. Hindi lang po yun. God provides. God alam mo meaning ng Jaira, it means God sees. God sees and because He can see your need, He is able to provide for that need. Ang sarap na yung Diyos mo, nakakakita. So kung yung Diyos mo nakakakita, huwag ka na magparinig. Pinaparinig mo pa sa Facebook yung need mo eh. Kala ko alam ni Lord. Huwag ka na rin magparamdam sa kapitbahay mo, doon sa kaibigan mo. Hindi po every time na may need tayo, talagang lumapit ka una sa Panginoon. Mas makapangyarihan ang Diyos mo kaysa sa kapitbahay mo. Mas mamayaman ang Diyos mo kaysa sa sinong alam mong lapitan. One more time, palakpakan po natin ang ating Jehovah Jireh. He is able. He is more than enough. He owns everything. I love that song. Sabi niya, why do you worry? God knows what you need. So, huwag ka magmadali. Chill ka lang. Hindi naman to pabilisan. Hindi naman to paunahan. Paunahan kumasal. Paunahan yumaman. Paunlaran ng buhay. No, just be faithful. and make sure you're doing the right thing you're doing the will of god so as i end based on our text we can infer barik tarinatan that god loves humble eyes truth-telling tongues hands that protect the innocent heart that devises good plans feet that make haste to run to do good a true witness that breathes out truth and one who sows peace among brothers. I want to live this question spo. We should ask ourselves, in response number one, are my, I, are my eyes haughty or humble? Second, is my tongue deceitful or truthful? Pangatlupo: do my hands hurt or help innocent people? Number four, ask this question Does my heart plan evil or good? Do my feet, number five, rush to evil or good? Number six, do I breathe out lies or truths about others? And lastly, number seven, do I sow, do, do I sow discord or peace among others? I hope and pray that we'll be able to respond properly. sa message pong ito and we will be ending our series on the book of proverbs dito po this is the last topic ng ating wise up series palakpakan po natin yung panginoon and i hope by the grace of god talagang nag-wise up po tayo at mai-apply natin itong mga natutunan natin tayo po ay tatayo right now can i invite everyone to please stand